Ayan mga ka-journey, ako sa palayan. Dito na ako pa. Ito yung masasabugan sana ha. Magandang hapon. Time check natin 2:45 na ng hapon. Papa, alis na. Iwan na naman ang mat-mat na yan. Boy! Boy! 2 buwan na naman nakabalik. Ito. Ismail ko to. Madamot! Busy man, boy. Ayun mga ka-journey, balik na ako ng Manila ulit. After 2 months, balik na naman. Sa 1 year old, mat-mat. Gawin natin, tap na ako. Philip, Bye! sama ka? Ingat na lang. Sama ikaw? Sama kay Daddy? Diyan mo lang kay daddy niya. Gusto mo, diyan ka lang kay daddy mo sa Laguna. Wala ka mo lang. Bye-bye! Wala ka na iwan. Mat-mot. Ma, Sige, baka si Subok na wala pa kang merindalan. Subok talaga? Pinapay. Sige, kaya ano kami mga. alis na ulit, alis na. Biyahe na naman. Ay, ano mo anak daddy? Ate, babay na. Babay naman. Mabihiling tongkaan na. Tongkaan na dahil girang-girong. Uy! Uy! Saan sila ma? Nasa Kandato. Nasa Kandato. Kandato. Ano mo na akong bagi? Lihat. Nako. Yan mga ka-journey. Biyahe na ulit. Balik na ako ng Maynila. So dito ako dadaan muna sa may Palayan. Dadaanan ko si Bianan. Kasi nandun siya sa Palayan ngayon. Para makapagpaalam man lang. Ayan. Sa aking biyahe nito, gabayan sana ako ng Panginoon Diyos. Tulayo sana ako sa anumang kapahamakan at iwas masiraan tayo. Muli ay lubos na nagpapasalamat sa ating Panginoon sa palagi ng pagsubaybay sa akin sa aking mga biyahe. Hindi niya ako pinababayaan. Time check natin mga ka-journey, 8:55
8:55 PM ng umaga yung ating pick-up dito sa Barangay Labaw, Libmanan, Camarines Sur. So ayan, sana hindi umulan sa aking dadaanan kasi ang dilim doon, no? Konting piso lang yung madilim na yan. So yun lang mga ka-journey, at update ako mamaya. At shout out sa lahat ng ating mga solid na supporters, sa ating mga subscribers, sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, Easy Moto. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. At huwag po sanang kalimutan, dun po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag po sanang kalimutan i-like and subscribe, and pakipindot na rin po ang ating notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na video at adventure. So ayan, tuloy tayo hanggang makarating tayo ng Maynila. So ang way ko pala mga ka-journey is dito sa may Tayabas to Antipolo. Yan, pagdating ng pagbilaw, magtatayabas na ako, then Antipolo yung labas natin. So ayun mga ka-journey, dito na ako sa lapit na ako dito sa Palayan ni Bianan. So makapagpaalam man lang bago dumiretso pa uwi. Yan mga ka-journey, ako sa Palayan. Dito na ako pa. Ito yung masasabugan sana nga. Hindi na kasama yun pa, no? Ito lang hanggang dun. Itong kapalang pilapil na yan hanggang dyan. Mapaw. Sabi tayo maandar. Kanal na yun dun pa, no? So yun mga ka-journey, ito yung Palayan ni Bianan mga ka-journey. Kung dun daan pang tubig, sasabugan sana. Dito pa. Ano ba? Ako pa, tuloy na ako. Mak! Tuloy na ako. September na yung balik, sa birthday pa. Go na, let's go. Ano pa? Ka-journey. Go na ako. Ayan, at maraming salamat kay Bianan sa nakapagpaalam man lang kahit nakawi. Sa ano sila nagsasabog ng palay, babatanin na ulit sila ng palay mga ka-journey. So maaga yung taniman ng palay ngayon. Actually late na nga yung iba. Gawa ng mag-aantay rin sila ng patubig bago magtanim ng palay. So ang problema, nasurbahan naman yung tubig kaya hindi makapagsabog. At pag sinabugan kasi nila yung gano'n, mabubulok yung bini, kaya kailangan wala siyang tubig kung samantala. So ayan mga ka-journey. At kasalukuyan akong palabas ng bayan ng Libmanan, puntang San Isidro sa may highway papuntang Maynila. Ibang uunanin yung biyahe ko ngayon pagdating dyan sa parking Quezon. Ayan ako palang ulap. Okay lang kung binabagsak na yun ngayon. Bago pagdating ko ng Quezon, wala nang ulan. So yun hindi na magbabasa si Moto. Paano masabi? Magpapagas muna ako dito sa NLB. Ayan, magpapagas muna ako dito sa NLB gas station. Full tank tayo kung magkano yung aabutin.
Ayan. Full tank na naman tayo. Unleaded, full tank. $537, 6.60. Yan mga ka-journey, 538 yung full tank. 81.40 yung gas per liter. Welcome si Pukot. Pukot na ako mga ka-journey. Another one. Ayan, pasok na ako ng Andaya Highway mga ka-journey. Andaya Highway. Enemy spotted.
GTM Dock 390, isang Honda 125 na TMS, saka isang Honda Click na 125. So, sa likod ko yung NMAX 155. Another one. Another one. Papasok lang ng laundry ng Delgado at ng Tamayan, Quezon. Ayan mga ka-journey, time check tayo, 10:37 ng umaga at ako'y dito na sa Tagkawayan, Quezon. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga ka-journey. So medyo mabilis-bilis yung takbo ko para naman maaga tayo din makarating mga Maynila. Natin na tayo sa bayan ng Santa Elena sa may Tabugon. Kaya hindi na tayo mag-iisap ng doon mga ka-journey. Diretso na tayo para maaga tayo makarating ng Maynila. Nakapampahinga man lang. Sakto siguro mga ka-journey, alas 12 nandun tayo sa Limaga. Hindi totoo yan. So mananangalian tayo doon. Ayan mga ka-journey, sa Tabugon na tayo. Tabugon, Santa Elena. So oras natin 11:06 ng umaga mga ka-journey. 11:06 ng tanghali. Tabugon.
nasa 248 kilometers pa yung tatakbuhin natin mga ka-journey. Ayun. Bali, hindi naman nag-stop over dito. Tuloy-tuloy. Pag kami yung ating stop over. Ayan mga ka-journey. Nandito na ako sa may Welcome Bicolandia. Sandali. So ayan mga ka-journey, at nag-stop over muna ako dyan sa arko ng Welcome to Bicolandia para mag-picture. Palamog dito na tayo mga ka-journey. Palamog Quezon. Ayan mga ka-journey, time check tayo mga ka-journey. 11:46 na ng umaga, 11:46 ng tanghali. Ayan, ilang minuto na lang, alas 12 na. Nandito na tayo sa Lopez, Quezon. Sunod na bayan ito mga ka-journey sa Gumaka. So doon tayo doon ako mag-i-stop over para mananghalian. Ayan mga ka-journey, at ako'y puputsing na ng Gumaka Town. Ayan, dito na ako sa seaside ng Gumaka. Lapit na, makakapananghalian na tayo. Low tide ngayon mga ka-journey, lutangan yung mga bangka, low tide. Ayan mga ka-journey, at nasa Gumaka Town na ako. Time check natin 12 mga ka-journey. Dito na ako sa Gumaka seaside mga ka-journey. So makakapag lunch time na rin ako. Kayo ng video palagi
Meanwhile, Kaya mga kalumi, tapos na ako kumain. Tayo na naman. Oras na. 1:03 na mga kalumi. So, kain-kain ko rin ng 5 hours. Mga alas 7, alas 6 lang. 1 hour later. Ayan mga ka-journey, magandang hapon. Time check natin 2:45 na ng hapon. So dito na ako sa Lukban, Quezon. Lukban, Quezon na. Kaya mga ka-journey, update na lang ako mamaya. Ito na lang, mamaya na lang ulit. Magandang hapon mga ka-journey. Location natin ngayon as nandito na tayo sa Lukban, Laguna. At ako'y nagpahinga lang sandali. Time check natin mga ka-journey is eksakto alas 4 ng hapon. Update ko na lang kayo mamaya sa ating susunod na stop dito mga ka-journey. So yun mga ka-journey, magandang hapon. Time check natin 4:49 ng hapon. At kasalukuyang nasa Magtak, Laguna na ako dito sa may overview. So yan, update na lang ako sa inyo mamaya mga ka-journey. Tayo darating ng Santulan, Pasig. 1 hour later. Yun, magandang gabi mga ka-journey. Update lang at karating ko lang dito sa Santulan, Pasig. So time arrival ko mga ka-journey is 6:20 ng gabi. So ayan, at maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. At muli, hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana huwag pong kalimutang like, subscribe, and pakihit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Ilamang po at maraming salamat po and God bless.